Paalam na walang hanggan. Bakit may wakas ang bawat pangako? Bakit napapagod ang isip at puso? Nasaid na ang luha ng aking pagsulong. Pag-ibig mang wagas, kusang maglalaho. Parang isang araw kang nagsasaglaw mo. Naalala mo ito, ako'y nagpapalwa sa iyong mga payo. Alam ko sa pamilya ay wala ang makakapagpayo. Hindi ko magawa kalimutan ang iyong mga alaala. Sapagkat bawat minuto ay nakasama, puno ng ligaya. Ika'y nasa puso ko lamang nagsisilbing kabayo. Inspirasyon ka habang ako ay nabubuhay. At tayo ay may hangganan. Ito ay hindi natin mapagpilitan. Sapagkat wala sa atin ang desisyon. Hindi sa ating magiging nakamulit. Sa sandaling ito ay bigat mukbang. Palayo sa iyo magpakailan pa man. Tinigpat sa sugat ang iyong kalayaan. Lumigaya ka sana, walang hanggang aamin. Paalam na walang hanggan.